I think ito yung pinakamalakas niya guys, no? Okay. So may button din siya dito para hinaan, no? So pindutin mo lang yung minus sign, hihina na siya. Ayan, humihina, di ba? So yan yung pinipindot ko, yung minus. Okay. So para i-volume up mo yung plus sign lang dito sa harap. Okay. Yan. Okay, di ba? Okay yung sound niya guys, di ba? Sige nga, mag-comment nga kayo kung okay yung sound para sa inyo. Yan, nakatoto na yan. Alright. So, etong karaoke microphone na to, pwede nyo rin siya